안녕하세요 여러분 and kumusta po kayo um hopefully you are go uh, you are continuing your study you're continuing your uh sacrificing for your um uh, learning in Korean no so sana po ay you're in a uh good condition you're in good health today no as of this time at patuloy na po tayong mangarap at patuloy na po natin uh yung um pag-aaral natin no kung paano natin siya ima-manage, paano natin kahit na sobrang busy na. Like katulad sa akin, minsan lang ako nakagawa ng video for the past few days because uh, medyo the board or medyo pagod din sa trabaho kaya exhausted masyado and nahihirapan din akong uh, magkakauras na gagawa ng video. No? Medyo busy din si Opa Waldo niya. No? So na miss ko din na mag bibigay ng mga tips, magbibigay ng mga uh, uh Tawag nito motivational uh, words para po pagsikapan nyo pa ng mabuti yung pag-aral nyo in Korean. Okay? So, here we go. And again, ibibigay ko pa sa inyo yung um uh, paano po gamitin yung uh, grammar Buddha or grammar Puda in a sentence. No? So, ito po ay medyo critical or medyo siya uh, nakakalito but somehow you have to um you have to understand um chonchone eh, no slowly no chonchon eh, para po um magets niyo kung ano po ang ang grammar na ito or paano po siya gamitin paano natin intindihin saan po ba yung location niya saan yung nauuna or sa likod ba or ano bang dapat dating tandaan okay so, ibigay ko po sa inyo ang mga tips na yan so puda when you say puda is it is to indicate that the preceding thing is the subject of comparison. The meaning, yung previous or the previous of uh, the bagay, siya po yung naging comparison, no? Sa pangmagitan ng paglalagay natin ng puda in between or after the two things, no? So, parang kontra siya, pero ano lang siya eh, is somewhat ginagamit siya dito yung karaniwan yung mas or more or more beautiful, more um, much faster no um, ganun po yung purpose ng puda in korean okay so this is it puda puda is dan or mas no mas kumbaga um uh, comparing at two objects no talaga no there is a comparison no okay so para maintindihan natin kung paano siya gamitin or saan natin siya ilalagay so take a look for this given example that Uh, I made for you, okay? So this one ka, according ni ka, shigani, nojo neyo, tekshiro tal So dito guys, sa conversation madali nating matandaano. Shigan, shigan is time, not time. So shigan is time, so time po yan. So nojo so, not da ano po yung not da? Not da is late, no? No, nota is late, okay? Late. So no joneo, no joneo. Meaning, Dito, it's oh, we gonna late, we gonna ha, we we will be late, no? somewhat somewhat or late na tayo, no? We have no time. It's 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 um uh, uh tawag nito, uh, late na tayo, no? So dito sabi nyo taxi rule, tal kayo taxi, taxi. Taxi is a kind of transportation. Taxi. No, in Philippines, taxi. No? Taxi. No, dito, taxi rule. Tal kayo. So, tada. So, tada. Tada. Ride. Okay? So, ar kayo. Ar kayo is what? isa si, is, a, is a suggesting, no? Sabi niya, magta, magta-taxi ba tayo? Kasi, wala na tayong oras. Late na po tayo, no? So, shigani no chineo. Taxi roll tal kayo. Taxi roll tal kayo. Tal kayo. Shall we ride a taxi? No? Tal ka? Shall we ride a taxi? Tal ka, tal ka. Shall we ride a taxi? So, sabi naman nyo na, ani yo. Ani Opposite with the suggestion of uh, the person A or the person 1. So, sabi niya, na, chigomun. Chigomun is chigom now. Okay? Chigum now. Chigumun taxi puda. da chihachuri to pa layo. No, palayo. Palayo. Okay? So, dito guys, intindihin natin na si Puda, si Puda ay dinidikit kay taxi. No, kay taxi. So, meaning, dito pa guys, kahit na hindi natin alam kung ano ang function ng Puda, but Uh, somewhat, kung alam natin yung taxi alam natin yung chihachul, alam na natin kung sino ang mas, ano, dyan, mas mabilis. Kasi dito, yung verb or the adjective na ginagamit natin is paroda. No? Paroda. Pa ru da. It is, ah, uh, what? Ito po yun ay, ah, uh, um, tawag nito, Uh, fast, no? Para da. Fast, no? Mas mabilis, no? To, meaning may to is more. Okay, more or mas, no? So dito, more faster. So according to the meaning of that, no? Puda, puda is uh, ata i-attach natin siya sa pyong na uh, um, sa, no? Uh, doon po siya nakalikit sa myongsa. Um, what do you mean by myongsa? That is e noun. No? The noun. Oh, Pinag-usapan or the noun. No? Diyan po idikit ang puda sa noun. The noun here is taxi. Nadikit po dito ang puda. Chihachol. No? Between these two, nagkakaroon ng comparison. Taxi plus chihachol. Chihachol is what? E subway. Okay. Kitcha is train. No? Kitcha is train. Chihachol is Subway. So, dito sa Korea, guys, napakarami po ding Subway. No? Mas mabilis pag Subway siya. Yung train, medyo, ano siya, medyo elevated or nasa taas siya. Medyo mahina, ma ano lang, medyo mabagal siya kumpara sa Chihachol. No? But, yung pinakamabilis talaga dito sa in Korea, sa Korea, guys, is KTX, no? The express train, no? From Busan to, from Seoul to Busan, Busan to Seoul. Ganun po siya. Medyo mahal po around 50,000 or Oshimanon, yung karaniwan na uh, uh, fare no komasai. Okay? So dito guys, no para mas maintindihan natin anyo chigong as of now subway Chihachul, is more faster, diretso po tayo dito sa uh, adjective natin, no, palayo para da adjective adjective meaning adjective meaning fast, no? Chihachul, the subway is much more faster. Subway is more faster than taxi, no? Or the taxi, no? Misan, bubulo na rin ako magsalita or paano sabihin ng taxi or taxi, no? Nasanay akong dyan, pag dyan sa Pinas, nasanay tayo taxi, ganun. Pagdating dito, taxi, parang <laughs> somewhat um, mababago yung, ano, mababago yung pananalita mo, eh. No? So, taxi po da, chihachuri to palayo. Okay? So, dyan po guys, is very clear. No? Dito. So, marami po ang bumabagsak ng mga ganito. No? Huwag nito na type of exam. Alam mo kung bakit? Minsan, naisip nila na ito yung nauna, ito yung una mong i-compare kaysa dito. Okay? So, take note guys. No? Take note palagi na it depends upon the construction of the sentence. But somehow, pag yung puda nasa gitna, tandaan nyo po yan. Pag ito po na yung structure or ganito po yung formahan ng pagkakasulat, no? para mas klaro, very clear to your um, uh, learning, pag nasa gitna po ang puda, the puda, the grammar natin, yung mauna is itong nasa right side or itong nasa last na noun. No, chihachori. No, dito, kaya nga sabi dito, mauna na intindihin. Hindi po ibig sabihin mauna na isulat. No? Kasi guys, nasasanay tayo na kung ano yung naunang na isulat in our own uh, uh sentence structure, ano yung naunang na isulat, Diyan po tayo magbabasi. But in Korean, there is a mix or there is a lot of uh, structural form of sentences or structural sentences or structural type in how to conjugate or how to make a sentence. Now, it can be uh, nasa huli, it can be nasa una man, depende po in how they are going to atas. But in this uh, example, no, let, let, uh, let me show you that yung puda, pag nasa na po, in the middle, no, dito po yung, uh, ito po yung tiyatawag the preceding, na no? ito po yung preceding na noun natin. No? The prior, the noun, the prior noun. Ito po. So, chihachore the, the, the subway is more faster than a taxi. Huwag niyong sabihin na, ah, so dito, sinabi dito, we gonna late. Magsasakay ba tayo ng taxi? Sasabihin so mo, ano ah, yun? No, hindi tayo magta-taxi. Kasi, now, kasi, kasi ngayon, mas mabilis ang taxi kaysa subway. Dito pa lang guys, nagkakaroon na ng, ano, tawag nito, uh, op, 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 opinion in how uh, are you going to, to suggest or are you going to cite? Ano ba dapat, no? sa ba tayo ng taxi, no? Dito pa lang nagtatanong na kung sa ba tayo ng taxi. So dito, yung the response is anio. It's also the impact of the ne and the anio, no? The ne or anio, yes or no. The impact of that is naging batayan po natin in the whole run of this uh, sentence. Kaya nga, be careful po sa pag-iintindi. Lalo na pag-listening. Nasa no? Sa listening, pag-gamitin yung puda. Nako, careful guys. Kasi pag-listening, ganito yung mangyari. Ganito yung pagkabasa. Medyo mabilis. Shigani no tsuneo. tal kayo? Aniyo. Chigumun tekshi puda. to No? Ganun po yung pagkabasa o pagka-deliver nila. Medyo mabilis. Kailangan natin ng mabilis or um, maano ma na catch up. Yung, yung effective na catch up. Pudah ah, nasa gitna siya inilagay. Sa gitna siya uh, binanggit. So, yung nasa kasunod niyan, yan yung unahin natin na uh, iko compare sa dalawa. Okay? So, sana po nag-gets niyo yung point ko. So, another example. Ito. Nam Dong Seng. Nam Dong Seng is your younger younger brother. Or, <coughs> kasi Nam ja, From the, from the uh, first uh, syllable natin, nam, nam is from namja, naginging namdongseng, meaning younger brother. Okay? Younger brother is what? So, dito guys, yung puda nasa kay namdongseng nagkasunod. So, so ito yung unay natin, chiga. No? Chiga, kiga. Meaning by kiga or chiga, kiga. Chiga is my. Kiga is height. No? So, height is more. Chagayo. Chagayo is from the adjective chakta. Chakta is small. No? Small. Chagayo presently small. Okay. So, yung height. My height. No? Ang height ko daw. My height is mas more smaller. Okay. Kasi dito, sinabi, pag smaller, smaller than my younger brother. Okay? So, than. No? Lagyan natin. Than my younger brother. So dito guys, kaya nasabi ko kanina, yung po na, natin, pag nasa gitna po siya, yung kasunod niyan, yan yung uh, first, yan yung una nating intindin, yan, yan yung una nating batayan. No? So, dito na, tuloy na to so, Ito na yung continuous na magdi-describe dito sa sinasabi na adjective form, no? Which is, chagayo, chakta. so no, chiga, kiga, to, chagayo. No, meaning, chiga, my height is much more uh, smaller than my younger brother, namdong Okay? So, namdong sing po da, chiga, kigat, kigat, to pa, to chagayo. Okay? So, another, another example. Another example is this one. Kung yung tips na binanggit ko dito sa so given example sa isa at uh, pangalawa, sa una at pangalawa, dito naman is somewhat different. Yan yung sinabi ko kanina, may iba na namang version or how to distinguish kung saan ba yung nauuna nating intindihin na noun doon or saan ba yung noun na una nating banggitin when we're going to use the puda. Okay? So dito guys, baliktad naman dito sa una. Dito guys, kasi guys, yung noun natin ay nagkadikit. Ito po yung tandaan natin. Ito po yung bantayan nyo. No? Pehenggi. Pehenggi ga kitsa. No, nagkadikit po yung dalawa. Ano pong gagawin natin pag magkadikit yon? Ito po ay medyo po masailan. Kailangan talaga ninyong medyo po napaka-importante. Kailangan nyo pong malaman. Pag nagkadikit ito, yung pinakauna naman yan yung magiging magiging ano natin. Siya yung first na i-compare natin. okay oh, Pehenggi ga? Pehenggi is, or the airplane, is to palayo, to palayo, is more faster than kitcha. Kitcha is train. Okay? So, ito po. The airplane is more faster than the train. Okay? So di dito guys, in this sentence construction no, masyado siyang uh, complex kasi dito kung natutunan natin na sa gitna, ito yung unahin natin, yung yung after ng puda. dito naman ang unahin natin is the before ng puda. So, kailan po natin gagamitin or kailan po natin malalaman na unahin natin yung before at saka after. No? Basta yung puda, kung yung dalawang noun ay nagkakadikit, no? binanggit ng una, after ng dalawa is puda, yung pinakaunang binanggit, siya yung magiging comparative natin or the comparison, the first comparison. At yung second comparison or yung compare natin is yung second noun. Okay? The first na compare versus the second noun. The first noun and the second noun. So, yan yun po yung technique, no? Pehenggi. So, dito guys, madali lang pehenggi. Yung airplane daw is mas mabilis kaysa train. Totoo naman. Huwag mong sabihin na, na the train or kitsa po or kitsa, the train is mas more faster than airplane. That is that is that is brutally impossible. Okay? So yan po guys. So sana po nag-get niyo yan. Another example para mas maintindihan niyo. So dito naman yung gagamitin ko is yung um adverb of time, no? Or time ng panahon, yung like today, tomorrow, or yesterday, last year, ganun. So dito, uh, neil, no, neirun, neirun, Nairun or Nail is tomorrow. Onul today. Okay. Puda then. Chul koyayo is cold. Okay. Will be cold, no? Or will be mas malamig, no? So dito guys, Same with this example no sa taas sa airplane and the train. Dito naman the tomorrow and today, ganun din, no? Nagkakadikit yung dalawang noun sa pinakauna, no? Which is the neirun o So ito po yung dalawa, the adverb of time or the time po natin. So neirun and o the tomorrow and today. So yung tomorrow, yan yung mauna natin, tomorrow tomorrow will be colder okay will be colder puda dan onor today okay so bakit po nagiging ang cold natin na chuda at sorry ito po yung cold uh, na gagamitin na adjective gagamitin sa uh, klima no chupta, na wala. Cho plus, nagiging all ko yayo. Bakit guys? Kasi yung, yung ano natin dyan, the irregular B form, ito po ay irregular B, the irregular B form adjective, tatanggalin po yan siya pag uh, i natin into the future tense. No? Future po ito. Sabi dito, future, wag mo sabihin na past kasi guys, tomorrow yung unang binanggit. No? At isa din sa palatandaan, pag alam mo, yung term na to. So, nail is tomorrow. Siyempre, gagamitan po siya ng future kasi di pa siya nagagawa or di pa nangyayari. Okay? Unless kung today, hindi to gagamitin. Isa din yan sa babantayan. So, kung today po nang nauna dito, so sabihin natin, on or on, Nail po da chop neyo. Uh, chop. Uh, I mean, chowoyo. Pwede rin neyo, chowoyo. Magiging chowoyo choyeo is ganun pa din yung meaning niya the presently uh, uh the the present the present uh, form of the verb chopta uh, cold cold no okay so choyeo conjugation of chopta for presently happen ito guys is in the future kaya nagiging chul koyeo chul koyeo the ar koyeo form yan po yung ididicate natin or the koyeo like kada, no? to go, kada, plus arko y o k So, meaning in the future, will go. Like, for example, m o k t o t o eat, plus ulko yeo, m o k o k a y So, will eat. chumchuda, c chum chum to dance, c h o heo, c h u m c h e Okay? So, another, another verb. Ikta. Ikta to read. Ik plus ar ko yayo. Igul ko yayo. No? Will read. Another example is, uh, for example, seda to count. So, seda plus ar ko yayo. Sel ko yayo. Sel ko yayo. Okay? To count. Okay? So, that's all for today for about Puda. Sana po, naintindihan nyo paano po gagamitin si Puda. Very important po yung Puda guys. Sa exam lalabas po kasi yan eh. So ever since hindi po yan siya nawala sa exam. Palagi pong andun. Matopic man or ma FS topic or KIP. Puda is always be a oh, part of the examination. Okay? And good luck guys. At sana po marami pa pong papasa and um, congratulations sa mga nakakapasa na, sa mga hindi pa pumasa o hindi pa nag-take na exam good luck and continue studying, continue studying. At sa mga nag-aaral pa lang, no, Naghihintay pa lang ng schedule for registration or for the exam, galingan nyo po, no. Mas better as early na nag-aaral na kayo or mas early yung learning nyo. Yung iba naman, early nga nag aral but they probably stop their studying. Huwag kayong tumigil. Yung tips ko pa sa inyo para po kayo. Everyday memorization, kailangan natin ng familiarize na memorize niyo na yung mga uh, mga terms grammars example lang um na memorize na yung mga verb no everyday kahit lima or sampo na words kaya po yan no Huwag kayong tumigil sa pagbibigay ng um, motivation sa sarili niyo push na ng push no walang bawian no para po makaparating kayo dito sa South Korea and good luck um have a nice day everyone